Ayan, good morning! Ayan, welcome back sa aking YouTube channel. This is Bicolana Vlog. Ayan, for today's video, nandito na naman kami sa isang napakagandang lugar guys. Ayan, samahan nyo kami na libutin itong isang napaka-overlooking na lugar dito sa DRT. Let's go! Ayan na nga, dahil umaga kaming umalis ng bahay. Ayan, umalis kami ng bahay is 5:30 AM pa lang. Kaya inabutan na kami ng gutom sa daan. Kaya nakakita kami ng isang gutuhan dito sa tabing karsada. Kaya kami ay kumain muna ng goto. Dahil talaga namang kumakalam na yung aming sikmura. Ayan, dahil yung isa dyan, ayan, sumakit pa ang tiyan. Hindi ko alam kung nausog or paano. Kaya ayun. Buti na lang may nadaanan kami. Ayan, maraming salamat kay nanay. Pahiga ah. Sige, suka. Doon sa may pool, magpunta tayo sa may pool. Ayan o, magte-trail yung isa. Dagang gear. Dagang gear. Ha? Dagang gear mo. Ay.
Wala lasa. Natanggal yung ano, yung nyog, tsaka yung kwan. Tamis. Ayoko na. Mamaya naman. Kapit tayo guys. Ayan, tingnan yung background ko. Ito, yung marmol ko na... Oy. Ito yung marmol. Ayun daw yung marmol niya. Saan ba? Akin yan. Yan. Di makita. Ayun. Ayun yung marmol Yan niya. yung papagawa kong kubeta. Isang napakalaking kubeta. Papagawa daw niya ng kubeta. Hirit pa reels mo yung makagano'n, matagilid. Kaway. Hi! Welcome to my life. Ayan, si Kuya. Ayan, Kuya, ingat-ingat lang Kuya. Dahil matarik yan. Medyo i-close up natin. Medyo i-zoom natin ang bahagya si Kuya. Kumukuha ng buwelo. Ayan na. Napakatarik nito. Oops, ayan na siya. Ayan, konting ingat. Ayan. Ayun. Ayan. At umaangat pa. Nice one, nice one. Okay na. Lobat na. Ayan, may mga ginagawa pa siyang panibagong kubo. Ayan. At ayan na po, kami ay pauwi na naman. Tapos na ang banding sa kabundukan. Ayan, kaway-kaway ka muna dito bago tayo umalis. Ayan. Pauwi na kami.